Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Victorino. Taong 1959, Magtangali, Surigao del Norte. Itong mga panahong ito, nakatira sa liblib na lugar sa Magtangali ang pamilya nila Victorino. Dahil sa hindi pa noon gaanong karamihan ng tao sa kanilang lugar, kaya naman yung mga kapitbahay nila masyadong malalayo ang distansya. Milya-milya ang pinag-uusapan natin dito, kaya halos isang beses lang sa isang linggo kung magkita-kita silang magkakakilala. Sa lugar din nila Victorino, kadalasan sa kanilang mga kapitbahay, purong mga kadugo nila. Yung malapit lang noon sa kanila ay yung pinakabunsong kapatid ng nanay niya. Hindi naman nila ito maaasahan, gawa ng meron itong sariling mundo. Magkakadugo naman sila pero ang hindi noon maunawaan nila Victorino ay kung bakit sa tuwing napapadpad sila sa lugar nito, napakalamig ng pagtanggap nito sa kanila. Yung tipong napipilitan lang yon, buhat sa kasama nila ang nanay nila. Kadalasan hindi na nila ito pinag-iisipan ng masama dahil sa anuman ang aasahan nila sa isang matandang walang asawa. Nga pala, edad 70 anyos na noon ang nanay niya. Yung bunsong kapatid nito, parang nasa edad 78 na base sa pagkakatanda ni Victorino. Lalaki yon at ayon sa kanyang ina, yun lamang ang kapatid nito na hindi nag-asawa. Payat man at halos uugod-ugod na sa paningin ng karamihan, nanatiling mataas ang respeto doon ng tatay nila. Sa tuwing pumapanhik nga sila sa bahay nito, paulit-ulit sila nitong inaabisuhan na maging magalang sa lahat ng oras. Pagtatapat pa nito sa kanila, insultuhin na nila ang lahat, wag lang yung kapatid ng asawa nito. Kapag naririnig ni Victorino ang ganoong salaysay ng kanyang ama, pilit naman niya yung tinatanong kung ano ba ang espesyal sa taong yon. Ngunit nanatiling sarado ang bibig nito. Ni minsan wala itong binanggit sa kanila ukol sa taong matagal na nilang kilala sa pangalan, subalit hindi sa karanasan. Isang hapon, nagkataon naman noong walang gawain sila Victorino sa bukid. Makulimlim noon ang panahon at medyo panaka-naka ang pag-ambon. Matapos nilang magkape at kumain ng merienda, agad naman silang nilapitan ng kanyang ama para utusan na pumanhik muna sa baryo upang bumili ng mga rekados nila sa ulam. Nagkataon kasi noong wala pa doon ang panganay niyang kapatid, kaya na may napilitan yung utusan siya. Pagkarinig naman ni Victorino sa utos ng kanyang ama, agad naman niyang kinuha ang salakot nilang gawa sa anahaw sabay labas ng bahay nila. "Victorino, huwag kang magpapaabot ng gabi. Bilisan mo lang. Hihintayin kita rito." Wika ng kanyang ama habang pinagmamasdan siyang naglalakad papalayo. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, nagmamadali naman niyang tinahak ang daan hanggang sa hindi naglaon, unti-unti na nga siyang nakalayo sa kanilang tahanan. Sa kanyang paglalakad, bumungad sa kanya ang napakaputik na daan, kalakip ang iilang parte ng lupa na gumuho na. Madalas kasing may gumuguhong lupa noon sa lugar nila, gawa ng karamihan sa mga nagsisilakihang tumpok ng lupa sa paanan ng bundok ay purong gawa sa maliliit na buhangin. Marami man doong nakatayong puno pero kusa yung lumalambot sa oras na nagkakaroon ng walang patid na ulan. Kahit nakakabahala ang ganoong pangyayari, hindi naman noon gaanong nag-aalala si Victorino sa kadahilan ng alam na niya ang mga lugar na ligtas daanan. Makalipas pa ang ilang minuto,
Nang masipat na niya ang bahay ng kapatid ng nanay niya, bahagya naman siya noong natigilan nang makita niya yung naghahakot ng mga kahoy kahit umuulan. Wala rin yung pansangga sa napakalamig ng simoy ng hangin, kaya ang ginawa noon ni Victorino, dali-daling tumungo sa bahay nito para yon ay tulungan. Pagpasok naman niya sa pinto ng bakuran, agad naman niya yung tinawag, pagpapakita ng kanyang respeto. "Tiyo, tulungan ko na ho kayo. Di ho makakabuti sa inyong magtrabaho sa ganitong kondisyon ng panahon." Wikang bungad ni Victorino sa tiyuhin niya. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, agad naman itong ibinagsak sa lupa ang pasan-pasan nitong kahoy. Pagharap naman ito sa kanya, mariin naman siya nitong inabisuhan na asikasuhin na muna ang iniuutos ng mga magulang niya. Subalit dahil sa kanyang mga nasipat noon, nagpumilit talaga siyang tumulong. Sa isip-isip noon ni Victorino, anuman ang mangyari sa tiyuhin niya, paniguradong dadalhin niya yon habang buhay kung hindi niya yon tutulungan. Hindi naglaon, buhat sa kanyang pagmamatigas, wala namang nagawa ang tiyuhin niya kundi paunlakan ang nais niyang mangyari. "Sigurado ka bang gusto mong tumulong? Sige, malugod kong tinatanggap ang kabutihan ng iyong loob. Papasok na ako. 2 na lang yung naiwan kong kahoy sa gilid ng daan. Pakikuha na muna yon bago mo ito pasanin." Wika ng kanyang tiyuhin sa kanya. Dahil sa sinabi nito, agad naman niyang inalis ang suot-suot niyang salakot, sabay takbo patungo sa gilid ng daan. Nang marating na niya ang lugar, doon naman bumungad sa kanya yung 2 tipak ng kahoy na naputol na ng tiyuhin niya. Hindi naman yun gaanong kalakihan, kaya inakala ni Victorino napakadali lang nitong pasanin. Subalit, nang akmang bubuhatin na niya ito, laking gulat na lamang niya nang hindi niya yun maiangat sa lupa. Ilang beses niya pa yung sinubukang pasanin, pero wala talaga. Ayon sa kanya, gahita lang ang laki nito, pero pakiramdam niya meron yung palamang bakal sa loob. Dahil sa ganoong pangyayari, mariin naman niyang pinagmasdan ang balat ng kahoy. Wala naman siya doong ibang nakitang espesyal, maliban sa parang mga nakadikit na dahon sa katawan nito. Ilang beses niya yung sinubukang alisin, pero napakatindi ng kapit ng bagay na yon. Maya-maya pa, nang mapansin naman niyang parang dumidilim na, minabuti na lamang niyang tapusin ang trabahong ipinasa sa kanya ng tiyuhin niya. Dahil sa hindi naman niya yun magawang mapasan, pilit na lamang niya yung kinaladkad patungo sa loob ng bahay nito. Yung 3 tipak ng kahoy na ipinakuha sa kanya, inabot siya ng 4 na oras bago yun maipasok sa loob. Sa pagkakatanda noon ni Victorino, magbabandang 8:00 na noon ng gabi bago siya nakapagpahinga. Yung mga kamay niya nanginginig pa, animoy parang napuwersa buhat sa bagay na hinila niya. Panay na rin ang paghapdi ng palad niya dahil sa mga kalso niya sa kamay na puwersahang natanggal. Pagsilay naman ng tiyuhin niya sa kanyang sitwasyon, mahinahon naman yung lumapit habang nakangiting nakatitig sa kanya. Nang masipat naman yon ni Victorino, napayuko lang naman siya, gawa ng hindi niya matanggap na pinahirapan siya ng 3 tipak ng kahoy na inakala niyang napakagaan. Makalipas pa ang ilang minutong pananahimik, agad namang kinuha nito ang kanyang kamay para gamutin. "Alam kong nagtataka ka sa bigat ng kahoy na yon. Kung pangkaraniwan tao lang noon ang pumasan, walang tsansa na mabubuhat niya ito. Ibig sabihin, hindi ka ordinaryong tao, Victorino. Mabuti naman at merong pinalad sa mga anak ng kapatid ko. Kung gusto mo pang malaman ng mga bagay-bagay, bumalik ka kinabukasan."
Sige na, gawin mo na muna yung mga inuutos sa'yo ng tatay mo. Wika ng tiyuhin niya sa kanya. Matapos naman itong makapagsalita, dali-dali namang umalis doon si Victorino sa kadahilan ng nasisiguro nito kanina pang naghihintay ang kanyang ama sa kanya. Pagdating naman niya noon sa baryo, labis-labis naman ang kanyang pasasalamat nang masipat niya ang iilang mga tindahan na nakabukas pa. Hindi naglaon, nang mabili na niya ang lahat ng iniuutos sa kanya, agad naman niyang tinahak ang daan pabalik sa kanilang bahay. Sa kanyang paglalakad, panay naman ang pag-iisip niya ng dahilan kung bakit siya natagalan. Nasisiguro kasi noon ni Victorino, 5 oras ang kanyang itinagal sa bahay ng tiyuhin niya. Ngunit pagdating niya noon sa harapan ng bahay nila, laking gulat na lamang niya nang makasabayan niya yung kapatid niya papasok. Paglapit naman niya rito, agad naman niya yung tinanong kung bakit din niyo natagalan. Subalit, nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, mariin naman itong inilahad na mag-aalas 5 pa lamang ng hapon. Dagdag pa nito, yun naman talaga ang oras ng kanyang pag-uwi, kaya bakit yun nagtataka? Nang marinig naman ito ni Victorino, pinili na lamang niyang manahimik bakas sa kanyang pagmumuka ang labis na pagkagulat. Sinubukan niya pa noong magbalik tanaw pero wala pa ring nagbago. Siguradong-sigurado talaga si Victorino, 8:00 na ng gabi nung umalis siya sa bahay ng tiyuhin niya. Gayunpaman, minabuti niyang wag na yung pansinin, gawa ng kahit papaano, pabor naman ito para sa kanya. Sa pagsapit ng gabi, habang nasa kasagsagan ng pamamahinga, patuloy niya pa ring naaalala ang mga bagay na inilahad ng tiyuhin niya. Hindi niya mawari noon pero ang pakiramdam niya parang hindi na siya makapaghintay sa pagsapit ng susunod na araw. Halos buong magdamag na natili siyang gising hanggang sa hindi naglaon, hindi na niya namalayan ang kanyang sarili na nakatulog na pala siya. Kinaumagahan, agad namang tinapos ni Victorino ang kanyang mga trabaho. Pagsapit naman noon ng 9:00, doon na siya nagpaalam sa kanyang mga magulang na meron siyang pupuntahan. Hindi naman siya nito pinigilan dahil sa tapos na niyang gawin ang lahat ng kanyang mga gawain. Makalipas pa noon ng ilang minuto, narating na nga niya ang bahay ng tiyuhin niya. Nadatna niya yung nag-aayos ng halamanan nito sa labas. Pagpasok naman niya sa loob, agad naman siya nitong nasipat kung kaya't dali-dali naman siya nitong inabisuhan na pumasok na muna sa loob ng kubo upang magawa niyang masilayan ang nilalaman ng mga kahoy na pinaghirapan niyang pasanin. Sa kanilang paglalakad, naitanong naman ni Victorino sa tiyuhin niya ang tungkol sa naranasan niyang pag-iba ng oras noong nagdaang gabi. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, tumawa lang naman yon habang itinatanong sa kanya kung totoo ba siyang naniniwala sa mga ganoong bagay. Dahil sa sinabi nito, agad namang napatango si Victorino na siya namang mas lalong ikinatuwa ng tiyuhin niya. Sa pagpasok naman nila sa loob ng bahay nito, agad naman siya nitong inakbayan habang dahan-dahang inilalahad sa kanya ang mga katagang. Ginawa ko yon para hindi ka masaktan. Marami ka pang bagay na malalaman. Maghintay ka lang. Ipapakita ko yung lahat sa'yo. Kasabay ng pagwika nito ay ang paghawi naman ito ng kurtina na naghihiwalay sa kusina ng bahay niya. Pagpasok naman nila, doon bumungad sa kanya ang 5 tipak ng kahoy na nagmistulan ng kakulay ng bato. Maliban sa kulay asul nitong balat, pansin na pansin din niya na napakasulido ng bagay na yon.
Hindi naglaon. Nang malapitan na niya ito, doon inilahad ng tiyuhin niya na isa yung uri ng buhay na bato na merong kakayahang lumago at maging isang uri ng puno. Napakadalang lang nitong makita, gawa ng matatagpuan lang yon sa mundo ng mga engkanto. Para sa mga antingero, napakahalaga ng punong yon dahil yon ang pangunahing sangkap para maglilok ng buhay na agimat. Di ba karamihan sa atin, gumagawa ng agimat gamit ang tanso o bakal? Pero ayon sa tiyuhin ni Victorino, mali ang ganoong pamamaraan. Ni minsan hindi maituturing ang isang bagay na patay na isang buhay. Sa estado ng tanso at bakal, wala yung kakayahang lumago gamit ang sarili nitong kakayahan. Subalit sa pamamagitan ng katawan ng punong yon, malililok doon ang kahit na anong uri ng agimat na napaka-imposibleng makuha ng isang antingero. San Benito, agimat ng 7 Arcangheles, Metatron, at kung ano-ano pang agimat napakadaling buhayin gamit ang ganoong bagay. Gayunpaman, mariin pa ring inilahad ng tiyuhin niya na kinakailangan pa rin ng tamang pakaing dasal upang hindi kumalas ang bisa nito. Kahit kasi buhay ang sangkap na ginamit mo sa paglililok ng ganoong agimat, mamamatay at mamamatay pa rin ang gabay nito kung hindi yon papakainin. Dagdag pa nito na doon na magkakatalo-talo sa pamamaraan ng pagbuhay ng karga. Matapos naman itong mailahad ang mga bagay-bagay, agad naman itong inumpisahan ng paghati sa mga tipak ng punong kanyang naimbak. Habang ginagawa yon ng tiyuhin niya, ipinakita naman ito sa kanya na hindi yon basta-bastang mahiwa ng kahit na anong matalas na bagay. Sinubukan nila yung hatiin gamit ang pangkaraniwang talibong pero napurol lang ito. Subalit sa pamamagitan ng isang itim na punyal, para lang yung naghihiwa ng tinapay. Makalipas pa ang ilang minuto, inumpisahan na nitong lilukin ang regalong ibinigay nito sa kanya. Habang nagmamasid noon si Victorino, patuloy lang naman silang nag-uusap ukol sa kinakailangan niyang gawin para buhayin ito. Hindi naglaon, doon na niya nasipat ang isang wangis ng talim ng sibat na kasalukuyang hinuhulma ng tiyuhin niya. Kinahapunan, nang matapos na yung gawin ng matanda, agad naman niya itong ginawang kwintas tapos ipinasuot sa kanya. Inabutan din siya nito ng isang maliit na libreta na kanya namang babasahin tuwing gabi at madaling araw. Maliban sa pagbabasa, mariin din siya nitong inabisuhan na kahit anong mangyari, wag na wag siyang sasagot sa kanyang kapwa kahit inaapi na siya. Parte yun ng kanyang pagsubok upang magawa niyang mapanghawakan ang agimat ng sibat na pumatay sa katawang tao ng berbo. Pagtatapat pa ng kanyang ama na kapag nakuha na niya ito, wala nang kahit na sinong nilalang ang makakalapit sa kanya. Nang marinig naman yon ni Victorino, halos hindi niya mawari kung ano ang kagalakang bumabalot sa kanyang katawan. Bagaman hindi niya pa ito nasusubukan, malakas ang kanyang kutob na nagsasabi ng totoo ang tiyuhin niya. Matapos naman nilang makapag-usap, inabisuhan siya nitong bumalik sa bahay nito pagkaraan ng 5 buwan. Ayon sa tiyuhin niya, meron yung ihahandang huling pagsubok upang mapatunayang karapat-dapat nga siyang magtangan ng ganoong karga. Sa paglipas pa ng mga araw at linggo, nagpatuloy ang katakatakot na pagdarasal ni Victorino. Sa mga unang araw napakahirap nito para sa kanyang gawin, subalit hindi naglaon kahit papaano unti-unti na siyang nasasanay. Napansin niya roong maraming taong nagkakaroon ng galit sa kanya kung saan kahit wala naman siyang ginagawa, sinasabihan siya nito ng kung ano-ano.
Subalit dahil sa alam niyang parte yon ng pagsubok, pinili niya pa rin ang magpatawad. Sa pagtagal pa ng mga araw na hawak niya ang agimat, marami na siyang nauunawa ang bagay na nakalathala sa libretang palagi niyang dala. Pagtatapat pa niya na, sa pamamagitan ng pagbabasa nito, unti-unti nitong nababago ang iilang mali niyang pakikitungo sa kanyang kapwa. Ayon pa sa kanya na, dahil sa libretang yon, mas lalo pang lumawak ang kanyang kaalaman pagdating sa aral ng Panginoon. Lumipas ang 5 buwang pagsubok, marami na siyang natutunang bagay. Pagtungtong naman ng nakatakdang araw, nagmamadali naman siyang bumalik sa bahay ng tiyuhin niya para muli itong makita. Sa pagdating naman niya sa lugar na yon, bumungad yun sa kanyang wala pa ring pinagbago. Kagaya ng palagi niyang nasisipat dito, kung hindi niya yun nadadat ng nag-aayos ng mga hardin, abala yun sa paglilinis ng bakuran ng bahay nito. Maya-maya pa, nang makapasok na siya sa loob ng bahay ng tiyuhin niya, masaya naman siya nitong binati. Kahit hindi niya sabihin sapat na ang kanyang pagdating upang maniwala yon na nagawa niyang magampanan ang lahat ng ipinapagawa nito. Pagkaraan naman ng ilang minuto nilang pag-uusap, maya't maya naman siya noong napapatahimik buhat sa sigaw ng kung anong nilalang. Ilang beses niya pa yung tinanong sa tiyuhin niya pero ayon dito, huwag niya munang pagtuunan ng pansin ng mga tinig na kanyang naririnig. Paglalahad pa nito sa kanya na yon ang pangunahing pagsubok na kinakailangan niyang malagpasan. Dahil sa sinabi nito, wala namang ibang ginawa si Victorino kundi ang sumunod. Subalit habang tumatagal siya sa lugar, unti-unti namang nagiging klaro sa kanya ang mga kataga sa likod ng sigaw na kanyang naririnig. Umalis ka rito. Lumayas ka sa lugar na ito. Natutunaw ako. Lumayas ka! Wika ng boses na yon habang nag-aangil ito. Ayon sa kanya, habang pinakikinggan niya ang mga katagang yon, hindi niya maiwasang makaramdam ng kilabot. Gayunpaman, wala siya doong nararamdamang takot dahil alam niya sa kanyang sarili na wala yung panama sa tiyuhin niya. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw, inabisuhan naman siya nito na maghintay sa labas ng bahay. Matapos naman yung mailahad ng tiyuhin niya, agad naman yung pumasok sa ilalim ng papag kung saan hindi naglaon, doon bumungad sa kanya ang isang lalaking hubot-hubad, merong tanikalang nakakapit sa mismong leeg nito. Naliligo din yun sa dugo at sa estado ng nilalang na yon, alam niyang hindi ito pangkaraniwang tao. Maya-maya pa, bigla naman yung kinalaga ng tiyuhin niya na siyang naging sanhi upang sugurin siya ng nilalang na yon. Pag-unday nito ng matatalas na kuko sa kanyang tiyan, agad naman siyang umilag, ngunit dahil sa bilis ng nilalang na yon, hindi niya maiwasang magkagalos. Maya-maya pa, doon na lamang niya napansin ang pagtulo ng dugo niya. Akala niya noon katapusan na niya, pero sa isang iglap, napansin naman niya ang mabilis na paghilom ng kanyang sugat. Pagsilay niya sa gilid ng kanyang tiyan, ang tanging nakita na lamang niya ay yung punit niyang damit buhat sa pagkakalmot ng nilalang na sumugod. Hindi naglaon nang masipat naman niya yung muli na namang susunggab sa kanya. Taimtim naman siyang umihip ng buhay na salita sa kanyang agimat. Pagkabigkas niya nito, agad naman niyang nasilayan ang pamamanas ng nilalang na naroon sa kanyang harapan. Sinubukan pa nitong lumapit sa kanya pero sa bawat hakbang nito, unti-unting nanlalambot ang buo nitong katawan. Sa isang kisap mata, nasaksihan niya kung papaano kumalas sa mismong buto nito ang mga kalamnan ng nilalang. Ilang minuto pa ang lumipas, natapyas na din ang pagmumukha nito na parabang isa yung laman ng hayop
na pinakuluan ng ilang oras sa tubig. Dahil sa pangyayaring yon, sinubukan naman niyang lumapit sa nilalang. Ngunit habang lumiliit ang kanilang distansya sa bawat isa, napansin naman niyang nagkakaroon na ng usok ang mga kalamnan nitong nasa lupa na. Nang ilang metro na lamang ang pagitan nila, bigla namang napaluhod ang nilalang na yon habang umuungol. Tulala na rin yung nakatitig sa kanya na parabang naghihintay na lamang yon ng katapusan ng kanyang buhay. Hindi naglaon, bigla namang binalot ng isang nagngangalit na apoy ang buong katawan nito hanggang sa tuluyan na yung maglaho na parabang hindi yun umiral sa mundo. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, dali-dali namang lumapit ang tiyuhin niya habang patuloy na pumapalakpak. Pagdating naman nito sa kinaroroonan niya, inilahad nito sa kanya isang gabunan ang kanyang napaslang. Dagdag pa nito, tunay ngang likas na makapangyarihan ang agimat na kanyang ibinigay sa kanyang pamangkin. Matapos naman yung marinig ni Victorino, napangiti lang naman siya buhat sa papuring natanggap niya. Magmula noong naganap ang mga pangyayaring yon, mas lalo pang naging matatag ang ugnayan nilang magtiyuhin. Alam nyo na dahil sa agimat na yon, ni minsan hindi niya naranasang nakaramdam ng takot laban sa mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Naging swerte na rin siya noon sa buhay at halos karamihan sa mga taong nakakasalamuha niya nagpapakita ng matinding interes sa kanya. Pero alam nyo na sa kabila ng lahat ng yon, bigong maipasa ni Victorino ang agimat na yon. 5 taon lang ang tinagal nito sa kanya bago yun nawala. Ang tinitingnang dahilan ng tiyuhin niya ay ang pagkalulong niya sa sabong. Sa pagkawala nito, unti-unti na siyang binalot ng kamalasan hanggang sa hindi na niya napansin na bumalik na pala siya sa nakaraan nilang buhay. Gayunpaman, wala na siyang pinagsisihan. Naniniwala siya ang mga nangyari hindi na maibabalik o maitutuwid pa. Ang kinakailangan niyang gawin para malampasan ito, humanap doon ng aral upang hindi na makaranas muli ng ganoong pagkakamali. Hanggang sa kamatayan ni Victorino, ni minsan hindi niya pa rin nalimutan ang tungkol sa agimat ng sibat na pumatay sa katawan ng berbo. Okay, opinyon ko sa kwento. Agimat ng sibat na pumatay sa berbo. Hindi ba verbo to? Tama ba talagang berbo? Kasi sa pagkakaalam ko, verbo yan eh. Pero wala rin sa aking malinaw na impormasyon tungkol dito sa bagay na to. Tsaka hindi rin sinabi sa kwento ko ano yung verbo, di ba? Siguro ito yung pare-parehong alam natin na verbo. Pwede nyo i-search yun para makita ninyo sa Google. Pero yun yung agimat na yun. Di ko lang alam kung pangkaliwa ba to o pangkanan eh. Kasi di ba mula nung nalulun ito sa sabong, yung bida natin sa kwento, nagkanda malas-malas na siya. Pero kung sa kaliwa yung bagay na yon o yung gamit na yon, kahit magsabong siya, uulanin pa rin siya ng swerte. Pero hindi. Minalas siya. So siguro malaki ang potensyal na nasa kanan to. Pero ito yung agimat ng sibat na pumatay sa verbo. Alam naman natin kung ano yung verbo, di ba? So wala akong mabigay na solidong opinion, pero sobrang angas ng kwento na to, lalo na yung tiyuhin niya. Kung paano siya nagkaroon ng character development. Ang bangis nun. Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.